Ano naman? Yung kape mo nandyan, oh, baka ibisin. Ano? Ano? Kulay ko na. Oo, ayan, oh. Kumagano ka na. Ha? Gusto mo ba akong... Naman? Huwag ka dito. Gusto mo ba akong ano, Ano naman ang problema dito? Huwag ka nga ba yung magano sa LS? Private yan, eh. Tira ulo. Ano hindi mo ginawa? Nakaanggip eh. Ay. Nang? Saan ka humingi ng date sa mga Los TV vlog nila, shout out. Patusok Lods, ayan. Ayan, Los Miglab, shout out. Ayan, may ano ka na. May jacket ka na, Los. Los palamig. Palamig los oy, ayan. Los TV vlog. Los nagbaba ng kanyang bahay, si Los. Bicolanang Oragon, nagbaba ng kanyang bahay, Bicolana, it's me. Si Los TV vlog, ayan. Yung channel mo pala to, Lalats. Tingnan ko nga kung dikit ako sa'yo. Alam ko saan ba tayo nagkadikitan. Wait lang, titingnan ko ha. Kabubukas ko lang, Los. Nag-update pala yung computer ko, kaya pala namatay. Love channel, madam, nag-love shout out. Kabubukas ko lang, madam, mga 5 minutes. Ay, ba tayo mabuksan man to eh. Tamsak, salamat po sa patamsak dyan, madam, love channel. Macdolf Gore, tamsak host na yun. Nag-love shoutout Macdolf Gore, ayan, tamsak dan. Salamat po sa patamsak. Hello everyone, ayan. From Love Channel. Los TV vlog, Love Channel, ayan. Hindi kita naman si Love Channel, Los, nag-ilis din yan. Titingnan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo, Los ha. Ayan. Ayan, dati pala tayong dikit. Tayo mag-open na nito. Tamsak dan ho, salamat po sa patamsak. Ayan. Macdolf Gore, ayan, ang gawa ng kanyang bahay.
Tingnan muna natin si Los Los hanggang si Madam Love Channel. Ay, tayo mag-open nito uy. Ay, ayaw mag-open ng mobile ko guys. Ikaw ba hindi kita matandaan host pag nasa LS ko sa family ng mga Bicolana sa laro? Ikaw ba hindi kita matandaan host pag nasa LS ko? Ikaw ba sabi ni Madam Love Channel hindi kita daw matandaan? Yung talagang maklik, bahala nga to. Ayan, Los, huwag ka na magbaba ng bahay mo ay nakapin ka. Ikaw pala yun si Oragon. Ako po yun, madam, pag pumapasok ako dun sa LS mo. Ako yun, sabi ko lang ng Oragon ay. Ayaw mo buksan ng mobile nito eh. Ako yun, madam. Ayan. Madam Love Channel. Wala pa si Kylie, mamaya pa yun. Baka tulog pa. Ayaw mo buksan. Happy Valentine's, Lods. Ayan. Happy Valentine din po. Ayun, nadikitan mo na ba si Madam Love Channel, Los? Nag-LS yan siya araw-araw. Ayan, Mount Bali Harmony. Mega love shoutout, Lalans. Mount Bali Harmony. Ayan, mega love shoutout to you. How are you, Mount Bali? Walang ka-date, Los TV Vlogs. Ayan, walang ka-date, banana ka na lang. Maghanap ka na lang ng saging. Yan, nadikitan mo na ba si Madam Love Channel? In Mount Bali, dikitan mo si Mount Bali. Macdolph Mount Bali Harmony. Ayan, dikitan mo yan, lalam, si Mount Bali. Ayan, Madam Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalans. Nakalimbang mo na yan, Los. Ayan, puntahan mo yung araw-araw nag-ilis yan. Swan, ayan, tamsak dan no. Swan, may glove shoutout. Ayan, si Swan nagbaba ng kanyang bahay. Hindi na copyright music mo, Los. Hindi naman. Nung mga nakaraan, ang dami-dami kong copyright. Yung mga pinapatugtog ko, yung mga ano, tinigil ko na. Ayan, Macdolph Gore. Ayan, nagawa ng kanyang bahay si Macdolph. Padikit po please from Swan. Ayan, dikitan si Swan, mga lalams. Namamatay. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Swan, ayan, from Los TV. Yung pangalan mo naman, bakit Los? Oy, Los.
Tingnan natin Madam Love Channel na dumami yung tao. Ayan. Kunti pa lang kasi ka-open ko lang. Bia Pick in Mix Vlog dan Pulpak Pulos Los TV from Bia Pick in Mix Vlog. Kumusta ka na Lalabs? May shoutout sa'yo. Bia Lalabs. Yan, los dan sa'yo si Bia Pick in Mix Vlog. Pabalikan Lalabs. Bisaya word yan Lods. Yung los pala Bisaya words. Anong meaning ng los? Sa amin kasi sa Bicol, yun yung parang lus-lus yung nakalaylay, ganun. Ayan, Bia Pick. Odin Demetrial Junior Blanc, ngalab shout out na loves. Ayan. Good morning, ibang pa-digital guys. Road to 1K from Love Channel. Ayan. Hintayin natin Madam na dumami-dami pa. Ayan. Palablog lang ako si Madam Love Channel. Road to 1K. Bayag. Los ang bayag. Uy. Ayan. Dini Morcos, hello dan tamsak. Shoutout sa'yo at sa lahat. Dini Morcos. Ayan. Galab shoutout Lalabs. Ayan, may jacket ka na Denny. Denny Lalabs. Bayag uy. Bayag pala yun. Los na bayag. Ayan. Odon. Ayan. From Los TV Vlog. Ayaw mo open to. Ayan, 6 million in the house. May galab shout out. 6 million. Thank you so much. Thank you so much po sa 6 million dyan. Yan mga lalabs, yung mga bagong pasok dyan. Pupunta lang kayo. Ay, ano ba yun mala? Pero may babasili ko na ng Oragon. Ayan, Dan Pulpak po Maris 1 from Bia Picnic Ins Vlog. Ayan, Maris 1, pabalikan po si Bia. Salamat sa jacket, Rose, walang anuman po. Denny Morcos, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Denny Morcos. Jenna night. La. Cha-da-da-da-da-da-da. Ayan, Love Channel. Batang Sandstorm, nag-love shoutout Lalabs. Batang Sandstorm, tamsak host. Salamat sa iyong patamsak Lalabs. Love Channel, ayan. Dan na ba kayo kay Lus mga Lalabs? Dan na kayo kay Lus? Nabuang na yung katabing bahay ko Panay tawa. Ba't ayaw to? Nalus na.
Naluslus na. Luslus TV vlog. OTW from Batam Sandstone. Ayan. Naluslus na mga lalangs. Ano namatay? Walang na material junior vlog watching sa'yo from Denny Morco. Ayan. Morcos. Ayun, nagkalimutan yung aking member dyan na binaba ni Nightbot, si Mount Balik Harmony mga lalangs. Ayan, palablab naman ako mga lalab sa aking member. Ayan. Dan tamsak po Tito Sony Official from Love Channel. Love Channel. Via Pikin Mix Vlogs. Ayan. Malaki bahay ni Love Channel. O, malaki yan. Malaki yung lalabs. Kasi nag-GLS din yan lalabs. Dikitan mo. Malaki bahay. Ayan. Denny Morcos. Ano ba naman to? Hindi ko na siya ma-opens. Ayan, Jeng Arik, kumigalab shoutout tamsak dan ho. Salamat po sa iyong patamsak, Jeng. Ayan. Jeng Arik ko, ayan. From Luslos. Ayan, Luslos, manood ka muna ng 1 to 2 minutes lalab. So, wag puro dikit-dikit kasi sayang lang ng iyong pagod dyan kung puro lang dikit ang gagawin natin. Kailangan panaroon natin ng 1 to 2 minutes para dikit na dikit. Kasi pag puro tusok-tusok lang, mamaya wala. Laglag. FW Lady 12, thumbs up ho. Ayan, galag shoutout. FW Lady. Odin Demetriel Junior Vlog, dan sa'yo. Ayan. Dan sa'yo, ayan. Sherwin Reyes, magalag shoutout. Sino available dyan? 10, 15, 20, 30 from OFW Lady 12. Ayan, pwede kayong makipagbartira dyan mga lalabs kung meron kayong Batang Sandstorm nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, punta tayo kay Madam Love Channel. Siyang sumunod na pumasok kanina. Dan na kayo sa nakapin. Punta tayo kay Madam Love Channel. Sumunod natin mamaya si Dia. Ayan mga lalab, palablab naman sa nakapin. Road to 1K. Ayan. Luslos TV vlog watching sa'yo from Denny Morcos. Ayan. Luslos Dan Pasukli from OFW Lady. Denny Morcos Dan. Ayan. From Luslos TV Swan. Padikit po please from Swan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Sino may available dyan? 10, 20, 30 from OFW Lady. Meron ka bang mga alagad dyan, Luslos? Ayan, makipagpalitan ka na kay OFW Lady. FW Lady Dan. Ayan. Meron ka bang mga alagad dyan? Dikit mo na kay makipagbartilan ka dyan. Ayan. Sherwin Reyes, ayan, kung meron siyang alagad dyan lalabs, makipagbartiran ka na kay OFW Lady. Meron siyang 10, 20, 30, ayan. Nantamsak po Love Channel from Via Picnics Blind. Ayan, palablab ko kay Bia mga lalabs. Denny Morcos nagbaba ng kanyang pamamahay. $930 na nasa bahay. Ako Madam Love Channel ng iyong binaba. Ayan. Kay Tito Sunny. Tito Sunny Official. Ayan. Type error digital talaga, kainis itong keyboard. Ayan, nasa bahay ako ni Tito Sunny. Hindi pa nga ako nakababa ng bahay. Luslos TV, ayan.
Rogdan, ayan, from OFW Lady. Pasukli dito kay Erin Busy Life. Love Channel Dan na po, sukli na lang from Batang Sandstorm, ayan. Tamsak Host, good morning from Doggy Fun Fun. Doggy Fun Fun, mag-love shout out. Good morning, Doggy Fun Fun. Doggy Fun Fun, salamat sa iyong patamsak, Doggy Fun Fun. And may jacket ka na, Doggy. Ang cute naman ang pangalan mo, Doggy Fun Fun. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Mudaing Channel, mga lalabs. Ayan, binababa po ni Nightbot. Tamsak Dan Host from Buhay Canada. Ayan, padikit 2 plus from Buhay Canada. Nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak sa Premier, salamat. Ayan, sige, tamsakan natin yan. Thanks from Doggy Fun Fun. Dan tamsak po Sherwin Reyes from Via Pick and Mix Vlogs. Tamslab kapatid from MacLord. May umakyat na aswang, oh. Yan, MacLord, miga-miga love shout out, MacLord. Saan ba yung aking chinelas? Chichinilasin ko to. May chichinilasin talaga ako. Ah, umakyat na. Umakyat kasi, ayan. Pinakpok ko ng chinelas. Buhay Canada OTW, ay from Batang Sandstorm. SW palablag sa Premier. Ay, lablabin natin yung mga lalabs. Tamsakan ko yung ano mo. FW Lady. Ayan, Daily Morcos nagawa ng kanyang bahay. Pirit-pirit, pipirit. Dayang, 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 dayang. Yun na naman siya. Kilala nyo na yan si Arnaldo Pereira. May love shoutout. Nice song. Ayan, from Doggy Fun Fun. Good morning, Jocelyn. Thumbs up dan. May love shoutout, Jocelyn. Dan, Jocelyn, meron ka ng jacket. Palablab ako sa nakapin, mga lalabs. Road to 1K. Salamat sa help nyo, guys. From Love Channel. Ayan. Arnaldo, may love shoutout. Ayan, yung makulit na si Arnaldo. Denied Morcos Dan from OFW Lady. Ayan. Sure Denny. Ayan. From Love Channel. OFW Lady. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. FWD, ayan, bilis kaya niyan magdikit. Arnaldo, ayan. Dan pasukli agad-agad, ayan. Luslus TV Vlog, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Jocelyn, kapapasok lang kaya ni Jocelyn. Wala pa nga siyang hatang link. Jocelyn, ayan, daldal sa'yo si Arnaldo. Luslus TV Vlog, dan pasukli na lang daw, ayan. Huwag kalimutang di kita natamsakan si host, mga lalas. Batang Sandstorm, ay, nandyan ka pa ba, madam, Bia, nandyan ka pa, Madam Bia? Arnaldo, thanks. Yan, bago nyo dikitan si Arnaldo, tingnan nyo muna kung meron siyang bakas, mga lalabs. Alam na this, ayan.
Dan sa nakapin, pasukli from OFW Lady. In Madam Vlog Channel din po si OFW Lady. Pabalikan na lang po. Salamat. Ayan. Pirin, pirin, pirin. DJ John Ray Remix. Ayan, Mount Valley, binababa ni Nightboot mga lalas. Palablab naman ako sa aking member. Ayan. Thank you so much. Ayan, 11 million in the house. Big love shout out. Dating dikit Arnaldo Pereira. Termine de assistant. Di konaktado boys. Amigo obrigado. Ayan. From Dini Morcos. Dating dikit ako kay Arnaldo. May bakas ako doon. From Luslus. Ayan. Huwag ka na kumasa Luslus na babalikan ka niya. Pasok na dito kay Irene Busy Life. From OFW Lady. Dini Morcos dan pasukli. Ayan. Dini Morcos connect to Jing Arico. Ayan. Padikit po please from Buhay Canada. OFW Lady nagawa ng bahay. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Akrima mga lalas palablab naman. Ayan. Mount Valley. Ayan mga lalas palablab naman ako. Buhay Canada pasukli from OFW Lady. Los nagawa ng kanyang bahay si Los. Ayan. G Flores Remix. Na. Ayan, 11 million lang sa milang shout out. 11 million. Thank you so much. Los naggawa ng bahay. Dini Morcos nagawa ng bahay. Yung mga lalas, palablab naman ako mga lalay sa mga binababa ni Nightbot dyan. Yung aking mga member. Ayan. Ayan si Party Music ni Jackie. Binaba ni Nightbot. Dini Morcos dan sukli dito kay Erin Busy Life from OFW Lady. Ayan. Dini asan bahay mo, Denny? Ayan. Dini drop your link. Buhay Canadian po sukli lang po dito. Salamat from Batang Sandstorm. Ayan. Buhay Canada, pabalikan na lang po si Batang Sandstorm. Maraming salamat. Arnaldo Pereira, walang bakas at hindi nagdikit from Jing Arico. Ayan. Daily OTW from Batang Sandstorm. Love Channel dan pasok dito kay Erin Busy Life from OFW Lady. Jing R. Ayan. Arico, nagawa ng kanyang bahay. Padikit po please from Buhay Canada. Si Buyet Shalonggo Vlog. Malaki na rin yung kanyang bahay. Let you go. Why? Love Channel, ayan, pasukli na lang from Jing Arico. Ayan, nagyan pa ba si Bia? Ayan ko na nga lang yung baba ni Nightboot. Pits Vlog, kalimbang kita hus padikit, thanks. Ayan, Pits Vlogs. Yan, meron dyan ng jacket. Ayan yung mga bagong pasok po. Magbakas po kayo kay Bicolano Oragon. Ayan, yung baba ko si Bicolano. Ayan, para kayo mabalikan ko lalabs. Ayan, si Bicolano Oragon, ako po yan. Pangalawang account ko. Ayan, Batang Sandstorm, palablab naman ako mga lalabs. Binaba ni Nightboot. Andyan din siya, si Batang Sandstorm.
Jocelyn, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Padikit from Canboy, Canada. Jing Arico dan sa'yo from Denny Morcos. Ayan. Ayan, si Denny Morcos, marunong man siya magtagalog. Denny Morcos dan supli na lang po dito. Ayan, thank you so much. Ayan, Denny Morcos, pabalikan na lang po si Batang Sandstorm. Tapos na po sa yung dumikit. Thank you so much. Mudaing channel, ayan, binababa ni Nightbot. Batang Sandstorm, nagawa ng kanyang bahay. Denny, salamat from Jane R. Via Picmix Vlogs, nandyan ka pa ba? Punta tayo kay ano? Yan na ba yung ano, nakapin? 44. 944. Padikit po please from Buhay Canada. Dikita niyo si Buhay Canada. You're welcome, Jing Arico from Denny Morcos. Ayan. OFW Lady Dan, pasokli from Jing R. Pabalikan na lang po si Jing. Irene Blue, may shout out lalams. How are you? Irene Blue. May shout out. Tamsak Dan po. Thank you so much sa patamsak lalams. Ayan, 7 million indaos. May shout out 7 million. Disco Mobile. Batang Sandstorm, watching latest video mo. Ayan. Lady of the night. Tayo kay Batang Sandstorm. Nasa na yung kanyang bahay. Ayan. Wait lang, tabuhin ko lang pala itong isa. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. May ano si Batang Sandstorm, may ads. My tips to those guys who want to be an OFW. Sonic Wave Disco Mobile. Ay, sumayaw. Casper TV, mega love shout out. Hi host, ayan. Hello po la loves. Casper TV, mega love shout out. Ayan po tayo kay Batang Sandstorm. Nasaan na ba siya? Hindi ka pa Batang Sandstorm. Tsan-tsaran. Batang Sandstorm dan sa'yo, salamat from Denny Morcos. Ayan. Denny Morcos nagba ng bahay. Jocelyn nagba ng bahay. Huwag kalimutang tamsakan siyos mga lalas. Batang Sandstorm dan pasukli na lang from Jing R. Ayan. Jing, dan sa'yo si Jocelyn, pabalikan na lang lalas. Casper TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Jocelyn nagbaba po ng bahay mga lalas. Ayan po yung mga bagong pasok dyan. Magbakas po kayo kay Bicula ng Oragon. Ayan, sinong may 10, 20, 30 available po kay OFW Lady. Ayan, pwede kayong makipagbartiran dyan. Casper, meron ka ba? Ayan.
Buwan noite men ha amiga from Jo. Oliveria official, mega love shout out Jo. Ayan, Casper TV nagbaba ng kanyang bahay. It goes a little something like this. FWD watching sa'yo from Denny Morcos. Ayan. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Jocelyn Dan Pasukli from OFW Lady. Ayan, 9 million in the house. Mega live shout out, 9 million. Jo Oliveria official nagbaba po ng kaninyang bahay. Palablab mga lalans. Yan, Jocelyn Dan, pasukli na lang si OFW Lady. Irene Blue, nagbaba po ng kanyang bahay mga lalams. Jocelyn, ayan. Dan sa'yo si Jane, pabalikan po. Batang Sandstorm full pack from Casper. Ayan. Batang Sandstorm, padikitan mo lang lalabs yung mga dumikit sa'yo, pabalikan. Yan, nasa bahay mo ako, Batang Sandstorm. DJ Rams, idol. It goes a little something like this. Cause this boy wants to spend the day. Loves more than he can handle. Oh, come and stay by me forever. Jocelyn, pabalikan na lang si Jing Dan po sa'yo. Does he go on pretending that his love is never ending? Don't let him steal your love from me. Lanao del Norte. Lanao del Norte. Ayan, palablabaw kay kay party music ni Jackie mga lalabs. Ayan. Pinababa siya ni Nightboot. FWD Dan sa'yo, dikit naka-comment for kids only. Salamat. Tamsak sa nakapin, dating dikit from OFW Lady. Dan sa nakapin, ayan, from Jocelyn. Jocelyn nagbaba po ng kanyang bahay, palablab mga lalab si Jocelyn. FW Lady nagbaba ng kanyang bahay. Jing nagbaba ng kanyang bahay si Jing Arico. Yan, 10 million in the house. Big love shoutout, 10 million. Thank you so much sa 10 million mga lalas. Ayan. Palablaban mo sa aking member na si Love Channel. Binababa ni Nightboot. Casper TV watching sa'yo from Denny Morcos. Ayan. Dito kayo magsukli sa link na binababa ko mga lalabs from OFW Lady. Ayan, Jo Oliveria official po. Nababa ng kanyang bahay. 10 million in the house. May love shoutout, 10 million. Bisdak 21 official. Hello host, may love shoutout. Ayan. Bisdak, may love shoutout po sa'yo lalabs. Lanao del Norte. Ayan, Bisdak, meron ka na pong jacket. Nestern Stream Alansky, good afternoon from Nesterin. Ayan. May love shoutout, Nesterin Stream. Ayan. Thank you so much. Nestern Castrin. Tama ba yung basa ko? Stream pala, oy. Nestrin Stream, ayan. Casper TV Dan sa'yo, sukli na lang, salamat. From Denny Morcos. Casper, pabalikan po si Denny Morcos Dan sa'yo, ayan. Nestern Stream, nagbawa po ng kanyang bahay, si Nestern. Ayun, laki na ng bahay ni Nestern, sana all. DJ Erjun on the mix.
Dan sa nakapin from Jocelyn, ayan. Kabalikan na lang po yung lumikit sa'yo. Dan tamsakos from Bisdak, ayan. Salamat sa iyong patamsak, lalams. Happy Valentine's Day, host from Romalyn Ratella. Happy Valentine's, lala. Sino yung may mga kadik dyan kanina? Many sound system. May mga date kayo, mga lalams? Ayan, Joe Oliveria Official. Thank you so much, lalams. May ano ka ba, Jocelyn? Romalyn, may date ka kanina? Ayan, Jen Arecon Love Channel, Dan po pasukli. Batang Sandstorm, Dan Pulpak, ayan. Batang Sandstorm, pabalikan na lang si ano? Sino ba si ano? Natin yung natin papel. Been long time, Dan. Ayan. Ang Irene Blue, thank you so much, lalams. Jing Arico, nandyan pa ba? Si Love Channel, si Odon. Si Dini Morcos, sunod natin, nandyan siya. Dini Morcos, ayan. Saan yung bahay mo, Dini? Dini Morcos, Dan from Jocelyn. Dini, kabalikan si Jocelyn. Ayan, Dini, nagbaba ng kanyang bahay, Dini. DJ Erjun on the mix. Do it. Here we go again. Dini po, nakapin mga lalas, palablag si Dini, nakapin. Yan, 10 million in down, sige lang shout out. Palablag yung nakapin mga lalab, si Dini. Jing OTW from Batang Sandstorm. Ayan, lalas Batang Sandstorm. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo lalabs kanina. Ayan, Dini, nasa bahay mo ako. Keep safe everyone. I love ring but too much is not good anymore. Ayan. Parang Dini Morcos. Sang bansa ka ba? Ano, Dini? DJ Erjun on the mix. Kung di pa ako dikit sa'yo, Madam Dini, sa iyong main channel, mamaya-maya po, ah. Do it. Ayan, dyan lang muna itong idikit ko sa'yo. Ayan. Yan, magbakas ka kay ano? Ano, sa Egypt ka pala? Yan, kay Bicol ng Oragon, magbakas ka po dyan, madam. Check ko mamaya. DJ Bigyan Erjun kita on ng the dalawa, mix. Denny Morcos. Ayan, nasa Egypt ka pala. Nakapangasawa ka ba ng Egyptian? Diyan ka na nakatira. Ayan, ang daming tubig. Dating dikit sa'yo, host. Ayan, sige, Denny Morcos. Saan ba tayo nagkadikitan? Kay ano ata? Kay... This is the mix of Carles and Mix Club DJ. Nakalimutan ko na. This is Team Destruction. Ayan, Casper TV, nagbaba po ng kanyang bahay. Casper TV. FW Lady, mga lalas. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Oo, host. Ayan, full watch ko yung video mo, Denny Morcos. Dinikit ko na rin sa'yo. Ayan, full watch, ilang minutes ba to? Ayan, 2 minutes lang pala to. Sherwin Reyes, ayan, Jong Dan na po, salamat. From Batang Sandstorm, Denny Dan Tamsak, pasukli na lang. Ayan.
Madam Denny, pabalikan na lang po si Batang Sandstorm dahil na po sa'yo. Sherwin, nagbaba ng kanyang bahay. Sherwin. Bisdak official. Ayan, Batang Sandstorm dan pulpak. Pasukli na lang. Ayan. Ayan, Batang Sandstorm, pabalikan po si Bisdak. 21 dan po sa'yo, lalabs. Ayan, Bisdak, nagawa ng kanyang bahay. Salamat sa Rush Host. Ayan. 2 minutes lang lang, ikli lang naman, lalabs. FW Lady Dan po, pulpak. Ayan, from Bisdak. Jocelyn watching from Denny Morcos. Bisdak ng baba ng stream. Ay, ng baba ng kanyang bahay. Casper ng baba ng kanyang bahay. Casper, pasukli na lang si Jane Arico dan po sa'yo. Ayan, Bisdak OTW Bisdak from Batang Sandstorm. Bulilit. Ayan, bulilit. Ayan, bulilit mix vlog. Nag shoutout idol host. Ayan, bulilit. Ayan, jacketan kita. Ayan, bulilit, meron ka ng jacket po. Ayan. Jane R, nagbaba ng bahay. Mr. Stream, nagbaba po ng kanyang. Kylie Lalabs, nag shoutout. Kylie, how are you, Lalabs? Kylie. Mga Lalabs, palablab naman yung aking member na si Akrima. Ayan, binababa ni Nightbot. Thank you so much. Kylie Lalabs, how are you? Bisdak, ayan. Okay na, salamat from Batang Sandstorm. Mr. Stream, nagwa po ng kanyang bahay, mga Lalabs. Jocelyn Dan, sa'yo si Denny. Yan sa bahay mga kuli, Madam Denny Morcos, bigyan kita ng 2. Cairo Redo, ayan. Ang ganda rin pala sa Egypt. Ayan, ang ganda ng building. Ganda rin pala sa Egypt. Lilian Rico Pulpak, ayan. From Casper TV, Lilian Rico. Pabalikan na lang si Casper na gawa ng kanyang bahay. Tamsak po, host. Good morning and happy Valentine's to all from Nanay Bicol. Nanay Bicol, yung shoutout. Ayan. Bulilit vlog baba ng kanyang bahay. Salamat, host from Denny Morcos. Ang ganda rin pala sa Egypt, mga Lalabs. I love you, my friend, from Kylie Krippner. Ayan. Thank you so much, Kylie. Casper TV dan po from Jocelyn. Casper Dan na po from Jocelyn. Ayan. Denny Morco Dan pulpak from Bisdak. Ayan. Nestor Stream naggawa po ng kanyang bahay. Ilang minutes lang tumadam yung video mo. 2 minutes again. Cairo Reader. Ayan. Dikit ko na to sa'yo, pangalawa. Marco Agustin, mega love shoutout. Mr. Stream Dan to you from Marco Agustin. Ayan. Pabalikan na lang po. Mr. Stream si Marco Agustin Dan po sa'yo, Lalabs. Sherwin Reyes Dan, pasukli from Jane Arico. Ayan. Bisdak official, thumbs up, salamat. Ayan. Balikan kita from Denny. Ilaw, Kylie Creek na. Ayan. Nandiyan si Madam Love Channel. Ano, Kylie? Tinagalog eh. Happy Valentine's almost. Happy Valentine's, Kylie. Manay Bicol, nagbawa po ng kanyang bahay. Bulilit Mix Vlog, ay nagbawa po ng bahay. Yan si Batang Sandstorm, binababa ni Nightbot. Marco Agustin Dan from Denny Morcos. My Rest House, ayan. From Love Channel. Marco Agustin Dan from Denny Morcos. Ayan. Durot TV Harang, nag-love shoutout, Durot.
Casper Dan po pasukli na lang from Batang Sandstorm. Jocelyn Pulpak from Casper. Moonlight Channel Jordan Paul return from Western Stream. Ayan. Mr. nagbawa ng bahay. Casper TV nagbawa ng bahay. Dini Morcos, salamat po ma'am from Marco Agustin. Bisdak Official watching sa'yo from Denny Marcos. Ayan. Western Stream, thank you sir from Marco Agustin. Ayan. Thank you so much. 11 million in the house. May love shout out. Jing Arico, nagawa po ng kanyang bahay si Jing Arico. Las dos na pala. Ayan, Casper TV po, nagawa ng kanyang bahay si Casper. 8 million in love, grab shout out. Bululit Mix Dan from Jocelyn. Sherwin Reyes, pasukli na lang from Jing Arico. Ayan. Jocelyn, nagawa ng kanyang bahay, Jocelyn. Sinusunod natin ipipin si ano, tingin ko ngayon kanina. FW Lady, nandyan ka po ba? OFW Lady. Sunod si Jing R, kay OFW. OFW Lady, nandyan ka pa po? Sunod si Jing, yung ipin natin. Nasa UAE po. Sa United Arab Emirates. FW Lady, nandiyan ka pa? Lakas ba? FW Lady, nandiyan ka pa po ba? Wala na siya. Doon tayo kay ano? Pero nandiyan na. Si Jeng. Jeng, nandiyan ka, Jeng? Jeng R, baba po ng bahay. Jeng R. Pero 14 ganap shoutout. Make sure you're all connected to me, please. Okay, I want everybody to connect me. Okay, everybody. Ayan. Jeng R. Ayan, wala na si FW Lady. Nandiyan pala si Room 69, ayan. Pebrero 14. Room 69, Pebrero 14. TV Dan Kalimbang sa'yo, pasok po, ayan. Pabuat bakas lang, salamat po from Room 69. In 11 million in the house, may ganap shout out. Hindi rin po ba makikipagpalitan dito? Kanina dyan si ano eh, si FW Lady. Nakikipagpalitan siya ng 10, 20, 30. Iwan ko nandyan, malis na ata siya. Room 69. Si GCR pala to. Casper TV, ayan ang gawa ng kanyang bahay si Casper. 13 million in love, mag-love shoutout. Casper Dan, maawa ka na, ayan. From Durot, ayan. Casper, pabalikan mo si Durot TV Dan sa'yo lalaws. Pebrero 14 TV, mag-love shoutout ng baba ng kanyang bahay. Then, numero ko Manay Bicol Dan sa'yo. Manay Bicol. Manay Bicol, pabalikan na lang po si Denny, ayan. Jing R, ayan, tayo sa bahay ni Jing R. Mga lalabs yung mga bagong pasok dyan, ayan. Magbakas lang po kayo kay Bicol ng Uragon para po kayo aking masuklian. Dorot TV watching from Denny Morcos. Lilian Rico channel pala to. Si Jane, ayan.
Nasa bahay mo ako, nasa SM City Naga ka, Jeng. SM City Naga. Sa Bicol pala to. Direct TV dan from Jocelyn, from 69 OTW, from Batang Sandstorm. Nawala yung music natin ah. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Salamat host, dahil lang naman po. Thanks po Denny from Manay Bicol. Sharon Reyes, ayan, nangawa ng kanyang bahay. Atot TV, mga love shoutout. Good morning, Mustam Sakdan. Ayan din yan, bigyan kita ng dalawa. Jing R. Good morning, Mustam Sakdan from Atik TV. Daro TV dan full pack from Casper. Ayan. Good morning, host from Gina D. Loreto. Ayan, 7 minutes. Nasa bahay mo ako, Jeng. Salamat, host. Ayan. Enjoy shopping. Ayan. Lilian Reco Channel dan full pack from Mr. Stream. Ayan. Benny Marcos nagawa ng kanyang bahay. Mr. Stream nagawa po ng bahay. Jenna, ayan, si Bulilit. Gina D. Loreto, yung nagawa po ng bahay. Naka-live si Casper. Pinababa niya ba yung ano niya? Hindi ko nakita. Casper, huwag mong baba ng live mo ha. Mapapalo tayo ni Zoloy. Binababa niya ba yung ano niya? Tingnan ko nga. Hindi naman niya binababa yung kanyang ano. Bye, okay lang yan. Huwag mo lang ibaba yung live mo ha, ano, Casper. Okay. Huwag mo lang akong babaan ng live mo ha. Mapapalo tayo ni Lolo. Yung video mo na lang yung ibaba mo. Ayan, Muning, mag-love shoutout, Muning, pa-jacket host, Muning. Ayan, Muning, may jacket ka na, Muning. Thanks, host from Dorot. Ayan. Tusok host, good morning from TikTok viral, mag-love shoutout. Tutoy Bibi walang lagasan sa buwid paki kalimbang ngayon. Tutoy Bibi may love shoutout. Tutoy Bibi minention niya na lahat eh. Gina Delorto dan sa'yo, balik na lang, salamat. Ayan, from Denny. Yun, palong dikit ko sa'yo, Jing R or Lilian. And watching ako ulit. Banding time with family. Casper ay nagbaba ng kanyang bahay, TikTok viral. Gina D. Loreto ay nagawa ng kanyang bahay, mga lalabs.
Yan, punta tayo kay ano. Napasunod kay Jing R. Tingnan ko nga, wait. Nandyan pa ba si ano? Si Romalyn Ratela? Wala na rin ata umalis. Nandyan si Jocelyn. Sunod kay Jocelyn si Bisdak. Ayan. Jocelyn, nandyan ka? Jocelyn, baba ka ng bahay, Jocelyn. Jocelyn, baba ka ng bahay, Jocelyn. Morning watching from Denny Marcos. Jocelyn, nandyan ka pa ba o wala na? Wala na ata si Jocelyn eh. Muning laki ng bahay, 334k siya. Ayan. Sana all malaki ang bahay. Wala na si Jocelyn. Punta tayo kay ano? Manay Bicol. Jocelyn, wala ka na. Nawala na si Jocelyn. Huwag natin si Bisdak. Kaya ano, Manay Bicol. Bisdak, nandyan ka? Patay tayo dyan. Paano yung damit ko? Manay Bicol, Dan. Manay Bicol, Dan, si Jing Arb. Pabalikan na lang. Ayan. Bulilit mix vlog full pack from Muning. Ayan. Manay Bicol. Ayan, Manay Bicol, nasa bahay mo po ako. Festival City. Ayan. Nasa Hong Kong ka pala. Malaki na rin yung bahay mo. Imay, Dan full pack. Ayan. Salamat po sa pagpinuso lang anuman po. Ayan. Nasa bahay mo ako, Manay Bicol. Kanina pa ako dikit kay Manay Bicol full pack from Bulilit Vlogs. Hi everyone from Lady Peace. Ayan. Passion. Lady Peace Passion. Ayan. Biglang shout out. Bulilit Vlog Jordan full pack from Nestor Stream. Ayan. Denny Marcos, Dan dikit po with bakas from Jenna Di Loreto. Ayan. Napakaganda naman dito, Manay Bicol. .7 bahay ko, Denny Marcos. Ayan. From Muning. Gina Di Loreto, salamat from Denny Marcos. Ayan. Gina nagbawa ng kanyang bahay. Yan, Manay Bicol, dikit ko to sa'yo. Yan kita ng dalawa, Manay Bicol. Ang ganda naman dito. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan sa'yo. Ikaw sunod ko, Bisdak ka. Wait lang, lalams. Dikit ka na ba kay Manay Bicol? Salamat sa sukli, Casper TV from Muning. Ayan. Nestern Stream, nagbaba po ng kanyang pamamahay. $11 million in the house. May love shout out. 11 million. Thank you so much po sa 11 million.
Then Manay Bicol watching again. May harang ka, ayan. May harang. Lady Peace. Saludascious from Western Stream, ayan. Muning nagawa po ng kanyang bahay si Muning. Danton Stern Pulpak Idol Return Black to you, ayan. Ayan, Nesterin pala. Dan sa'yo si Bululit, pabalikan na lang po. Ayan, Mount Pali Harmony. Binababa ni Nightbot mga lalas. Palablab naman yung aking mga member mga lalas, yung binababa ni Nightbot. Jenna D. Loreto Dan from Jane R. Ayan. Manay Bicol Dan Pulpak from Casper. Ayan. Casper nagbaba po ng bahay. Mister nagbaba ng bahay. Bulilit Vlog Pulpak na from Muning. Ayan. Manay Bicol Dan Pulpak po with Bakas Pasukli from Jenna. Ayan. Manay Bicol Kalimbang Dan sa bahay mo idol, padikit sa main mga idol. Ayan. From Atik TV. Dan Muning sa'yo from Bulilit. Ayan. Ayan, Manay Bicol, bigyan po kita ng 2. Manay Bicol. Ang cute naman ng yung pusa. Muning Dan, sis mali. Mali pala ang napuntahan ko, sus, ginuudante. Sabi mo kanina 34K. 34K si Muning. Ay. Saan ka ba napunta, Demi? Ayan, Casper nagawa ng kanyang bahay. Jane Ardan para Marco Agustin. Nestor nagawa ng kanyang bahay. Bisdak, nandyan ka, pababa ka ng bahay. Bisdak. Tambay Dan, salamat. Ayan. Tambay, pabalikan si Batang Sandstorm. Dan sa'yo, ayan. Casper nagawa ng kanyang bahay. Diyan nga ko kanina pa ako dumikit tayo from Gina. Bisdak, baba ka ng bahay. Bisdak, nandyan ka pa ba? Bisdak, nandyan ka pa, Bisdak. 11 million in the house, mga love, shout out. Muling doon na po from Jocelyn. Jocelyn, nandyan ka bala? Kanina tinatawag kita eh. Salamat Gina from Jing Arico. Ayan. Batang Sandstorm nagawa po ng kanyang pamamahay. Batang Sandstorm. Gina OTW, ayan, TikTok viral nagawa ng kanyang bahay. Baba ka ng bahay, Bisdak. Ayan, Tambayan Channel Dan Pulpak Pasukli. Ayan, baba ka ng bahay, Bisdak. Bisdak. Ayan, malalas yung mga bagong pasok dyan. Magbakas lang po kayo kay Bicola ng Oragon. At mamaya po kayo susuklian ko. Ayan. $8 million in das, mag-love shoutout. Bisdak, baba ka ng bahay, Bisdak. Ayan, Gina Di Loreto OTW sa house mo padikit na yan. From Atik. Bisdak, baba ka ng bahay, Bisdak. Wala na si Bisdak, umalis na rin. TikTok viral lang gawa ng kanyang bahay. Jocelyn, nandyan ka pa ba? Dinimor ko Pulpak na, salamat sis from Muning. Ayan. Muning nagawa ng kanyang bahay. Bulilit Black nagawa ng kanyang bahay. Bulilit. Ayan.
Jocelyn, nandyan ka, baba ka ng bahay. Bisdak, magbaba ka ng bahay. Bisdak. Wala na si Bisdak. Turn around. Sherwin, nandyan ka pa, Sherwin? Sherwin, nandyan ka ba? Sherwin, nandyan ka, Sherwin? Nandyan na si Bulilit na. Saan si Bulilit na yan? Ayan, nandyan pala si Sherwin. Huway ma, vlog ni Glove, shoutout na Lance. Huway ma. Go to school channel, 35 thumbs up. Go to school channel. Bakit wala kang ano? Akala ko nagpunta ka na dati sa akin. Go to school, ayan. May Glove, shoutout host, go to school. And may jacket ka na, go to school. Pwede ka nang pumasok sa school. TikTok viral dan, ayan. TikTok viral dan, palablab naman sa TikTok viral. Magulo si host. Ngayon lang ako sa bahay mo, ngayon ko lang nakita ang bakas mo sa channel ko. Ngayon ka lang nagbasa lalabs ha. Alam ko dikit na tayo go to school eh. Ay ano ata kita nakadikitan kay Barista Pilye ba yun? Kaya nakatandaan kita go to school, alam ko dinikitan kita nun eh. Or kayo may kasya ko sin, parang ganun. Jane na date. Mga Bicol dan from Jocelyn, ayan. Moonlight Channel dan Sukli, ayan. Casper Moonlight dan Pulpa Casper, ayan. From Casper Jane R. Marco Agustin, mga Bicol dan na po, ayan. Oo, dikit na from Go to School Channel. Muming or may dan Pulpak sa'yo kapatid, ayan. TikTok viral na naman yung kanyang bahay. TikTok viral. TikTok viral. Gina Dilorito Kalimbang ko na bahay mo, idol. From Atik. Ayan. Bulilit Mix Vlogs. Sherwin Reyes. Dan na ako sa'yo. Ayan. Sherwin, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo. Sherwin Reyes. Dan Pulpak Pasok na, salamat. Casper TV, salamat po sir. From Marco Agustin. Ayan. Bisdak, tinatawag kita kanina. Yan, Sherwin, dati naman tayong dikit. Sherwin Reyes. Ayun, tanda ako sa bahay mo. Sabi naman itong mobile na ito, naglulo ko na naman. Fishing Tilapia North South. Yan, Sherwin, bilhin kita ng dalawa. Sherwin. Ayan, go to school. Ayan, Sherwin, meron ka pang harang. Muli ka na. Ayan, Sherwin, bigyan kita ng dalawa, Sherwin. Yung mga lalas, maglablaban lang kayo dyan. Go to School Channel, watching from Denny Marcos. Ayan. Ayan, ano, Sherwin, nasa bahay mo ako.
Gina Di Loreto nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Gina dan sa'yo si Arnaldo. OTW Jocelyn from Manay Bicol. Ayan. Arnaldo. Mga lalas palablag naman ako sa aking mga member dyan na binababa ni Netpo. Ayan si Mount Bali Harmony. Bisdak 21 official na dan po kita pasukli na lang from Jane R. Rico. Ayan. Arnaldo Pereira OTW thanks from TikTok viral. Arnaldo dan sukli from Casper. Ayan. May bakas ba si Arnaldo? Western Stream, ayan, nababa po ng kanyang bahay. Casper TV, nababa ng kanyang bahay si Casper. Team Mole and out mga nag-shout out. Go to school channel. Palablag naman. Ayan. Ang ganda ng pangalan mo, no? Go to school. Alam ko main channel mo yan eh. Ayan, Gina nagawa ng kanyang bahay. Gina Di Loreto. Ayan. Muning Imay Kalimbang ko house mo. Idol padikit sa main from Atik TV. Ayan. Muning Imay. TikTok viral dan pasukli man. Ayan. Simpleng Bisaya. Biglang shout out. Simpleng Bisaya. Ang dami na nga dikitan ni Arnaldo. Bongs World, may galag shout out lalams. Bongs World TV, good morning lalams. Tube Japan, ayan. Arnaldo Pereira you from Tube Japan, ayan. Arnaldo Pereira dan friend from TikTok viral, ayan. Ayan, Sherwin dan ako sa'yo ng dalawa. Sa Relief Good mo, ayan. Relief Good Pack by yours truly thanks to the kind-hearted donor, ayan. Tonight. Jing Arico dan already kapatid from TikTok viral. Jing dyan sa'yo si Tube Japan, pabalikan na lang. TikTok viral, ayan. Doon na kayo kay nandiyan pa ba si Bisdak? Si kanina pa yan dito eh. Saan na ngayon si Bulilit? Nandyan ka, Bulilit? Marco Agustin, hanapin natin si Marco. Bulilit, nandyan ka pa ba?
Nani Silva, mega love shoutout. Nani Silva. Ayan. Andyan si Bulilit. Piririt ng piririt. Ayan, 15 million indaos, mega love shoutout. Atik TV pulpak na sa main mo. Andoon si Lenny. Ayan. Sino bang Lenny? Sino si Lenny? Si Lenny Robredo. Ayan. Piripipirit. Ayan, Thunderstorm channel dan pulpak, pasukli na lang po pag hindi ka na busy. In 11 million daw may love shout out. Bulilit dan sa'yo, salamat, pabalik na lang. Ayan. Bulilit, nasa bahay mo ako, Bulilit. Kung di pa ako dikit sa'yo, Bulilit, magbakas ka kay Bicolana. Oy, kay Isko. Oy, Mikasha, may love shout out. Oy, kay Isko tayo, naka-blue si Host. BBM ako, Mikasha. BI Miss Dan, pulpak, pasukli na lang, salamat. Ayan. Mikasha, happy Valentine's naman sa'yo, oy. May date ka ba ngayon? Chub Japan, ayan. Denny Morocco dan si Chub Japan dan si Mikasha. Denny Morcos dan from Chub Japan. Bilo pala si sino ba yung bulong logo? Arcons, may love shout out. Arcons Lala, may love shout out kay BBM Bang Blue. Si BBM Red. Nakarada ko nung isang gabi Isko Moreno. Nasa work ka na, Mikasha. Ayan, Bulilit, pabalikan yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Chub Japan, come to my house from Manin. Tapos pwede naman ang kanyang bahay. Magka-Agustin, isunod kita mamaya kay Bulilit, ha? Ayan. Bulilit. Next, wala akong date host, mas mabuti nang walang date para walang away. Bakit, may mga nag-aaway ba? Sino nang-aaway, Mikasha? Bakit mo kasi pinagsasabay? Mag-stick to one ka lang, uy. Huwag mong pagsasabayin sila. Denny Morocco dan ako sa'yo kanina pa. Dikit idol from Bulilit. Ayan. Si Mikasha buang to ngayon. Kasi baka malaman ni may donate ako, magselos ang iba, aawain lang. Huwag mo kasing pagsabayin ni Mikasha. Ikaw naman, Mikasha, malandi ka. TikTok viral, ayan. Yan, mag-love shoutout, lalabs. Ninja Nipel, mag-love shoutout. Salamat sa iyong support, Ninja Phil. Mikasha. Dan Marco Agustin sa'yo, parang
Bulilit. Ayan, Bullet Mix Vlog. Dan ako dalawa sa'yo. Hahaha, ganda ng tawa mo, host. Joke lang yun. Stick to all lang ako, no? Uy. Jenny Lens, thumbs up lang. Nag-shoutout, Jenny. Ayan, Jenny, may jacket ka na. Thank you for coming. Bongs World, Bulilit Mix, dan full pack with bakas. Ayan. From Bongs World. Manay Bicol full pack po from Muning. Ayan. TikTok viral. Hindi ka siya madaming jowa. Jenny Lins, ayan, nag-ikot-ikot pa. Arcons Vlog Dan, sa'yo from Manay Bicol. Ayan. Mister, nagawa ng kanyang bahay. OTW po Muning, thanks Manay Bicol. Ayan. Emily Rindos, mag-love shoutout. Jenny, nagbawa ng kanyang bahay. Jenny, namatay na naman yung mobile ko. Dan Bongs World full pack idol, sukli ko sa'yo. Ayan. Casper, nagawa ng kanyang bahay. Casper, hindi kita mapin Casper kasi naka-LS ka eh. Ayan, 8 million and dollars mag-love shout out. Manay Bicol dan from Jenny. Ayan. Gina, nagawa ng kanyang bahay si Gina. Mr. Listrin, bawa ng gawa ng bahay. Thanks, Bulilit Mix. Ayan. Manay Bicol dan Dekit from Jenny. Jenny, nagawa ng bahay. Arcons, nagawa po ng kanyang bahay si Arcons. Palablog si Arcons, mga lalang. Jenny Links, ayan, nagawa ng bahay. Pilipinas atin ito. Tamsak dan house. Ayan. Ram sa iyong patamsak. Bongs World, nagawa po ng kanyang bahay. Ayan, Bongs World TV dan pulpak from Muning. Nagaduling na naman ako eh. Pilipinas atin to, nagawa ng kanyang bahay. Ay, Nilmar, mag-love shout out. Denver Channel or Nilmar. Mag-love shout out, Balas. Kumusta na yung WH mo? Ayan. Jenny Lins, nagawa ng kanyang bahay. Muning on the way. From Bongs World. Happy Valentine's host. Ayan. Happy Valentine's din, Denver. Kumusta ang iyong Valentine's? May kadit ka? Happy Valentine's Day to all whitey friends from Pilipinas atin to. Ayan. Ilan na ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay Marco Agustin. Sonic Wave Disco Diamond. Marco Agustin tayo. Hmm. $1.8 pa kulang host. Sana ituloy pa rin play mo sa akin. Display kita uli mamaya. Malapit na 1.8 ka na. Sing with the beat with DJ Zamora Remix. Amiga, need for more. Ayan. Mr. Nistream need for. Ayan, wait lang.
Sigipin kita maya-maya. Sunod kay Marco, Nestern. Ayan, Nestern OTW from Junaski. Ayan. Junaski nababa ng kanyang bahay. Jenny Links dan sa'yo from Marco Agustin. Ayan. Salamat Bongs from Muning. Junaski pasok from Arnaldo. Kapapasok lang ni Junaski. Uy. Marco on the way from Bong's World na yan. Moonlight Dan kanina pa. Casper TV nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Marco Agustin bang na po 405 ako. with DJ Zamora Remix. Team Million Daos big love shoutout. Casper nagawa ng kanyang bahay si Casper. Ayan. Marcos Agustin dan dikit putok with Bakas. Ayan. From Gina Di Loreto. Puro harang. Nanda lang ako mga lalats. Maglablaban na kayo dyan mga lalats. Sa sandal lang ako. Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Marco Agustin pasokli na lang. Dan Tamsak Arnaldo from Denver Channel. Bye muna ako, host. Ayan. Salamat. Sige po, maraming salamat din po sa'yo. Madam Dini Marcos, mag-iingat ka po palagi dyan. God bless. Paano mo eh? Yan Moonlight. Bigyan kita ng dalawa. Si Marco Agustin, ang laki ng bahay. Si Moonlight. Dan ako sa nakapin na idol host from Bulilit Mix Vlogs. Yan Marco, pabalikan si Bulilit. DJ Rams, idol. Then it goes a little something like this. Cause this boy wants to spend the day. Loves more than he can handle. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending? Hey, don't let him steal your love from me. Lanaw del Norte, Mix Club. Ayan Marco Agustin. Namatay na naman to. Nestern, nandyan ka pa? Ikaw sunod ko, Nestern. Nestern. Okay, Junaski, thank you, sorry. Ayan.
Kading channel nyo live shoutout. Papel Dinos. Hindi to yung ano mo, yung live. Casper. Tingnan ka ng bahay. Kading channel. Ayan, may jacket ka na. Tamsak na na yan. Salamat sa patamsak. Lanao del Norte, Mix Club. Casper. Ibigay kita ng dalawa, Casper. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Dan sa'yo, Casper, pabalik po parang Denver channel. Ayan, Casper, pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Street, Manny Sound System. Dan Kading channel, full pack from Bulilit Mix. Ayan, Jenny nabawa ng kanyang bahay. Job Japan, Dan thanks from Marco. Ikaw sunod ko dyan Mr. DJ Arjun on the mix. Dan sa'yo, Manay Bicol, pabalik po from Denver channel. Here we go again. Mystery Stream dan pasok literal from Junaski. Like a virgin, Cherry B1 dan from Manay Bicol.
Mr. ikaw po susunod ko lalabs. Do it. Here we go again. Bong's World, ayan, tamsak na lang po dating dikit. Mega need 3 to 2 point bla bla bla, ayan. DJ Tamsak Edwin dan on the host from mix. AK Kitchen Blanc. Ngayon punta na tayo kay kay Nestern. This is the mix of Carles Mix Club DJ. Inaskidan dikit pabalik na lang, ayan. This is Team Destruction. Alam mo na host, salamat po. Sige lang po, Marco, mag-ingat ka palagi. God bless. DJ Romar, the best. Guys, padikit sure balik from AK Kitchen. Ayan. Islands Kitings alat amiga from Nestern. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. DJ Romar, the best. Yan pa, dikit naman sa nakapin mga lalaws. Nestern String Dan from Muning. Ayan. Bartir galalaw, sino may gusto dyan? Bartiran, ayan, 5. AK Kitchen may 5 ka. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is AK Team Kitchen, may Destruction. mo ba yan? Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Sino ka ng bahay mo? This is Team Kamsak Dan from Carlo Di Alcablam. DJs. Nag shoutout Carlo. Nanay Bicol Dan already from Mr. May. Madam Laila Skin nag shout out. Late ka madam. Ay. Madam Laila Sika nandyan nag shout out. Pahabol naman sabi niya daw. And Charlie B1 may galab shout out. Nagwa na kanyang bahay. Pindan to you from AK Kitchen Vlog. Mr. na nagluluto banana, okay? Mr. na meron in your house. Lucky 50 po rin from Lailutsky ka na dyan. Ayan. Thank you so much, madam. Thanks, Nestor from Manay Bicol. Ayan.
Kakatapos ko lang mag-edit eh. Ay, ganun pala yun. Nag-edit ka pala, madam. Ang sipag mo naman. Pag naman ni Madam Uy, ayan. Carlo de Alca nagawa ng kanyang bahay. Nakapundan tuyo, ayan. Balikan na lang po si Sige Kitchen Mister Tasha, Madam Tasha, may love shout out. Happy Valentine's, Madam. Happy Valentine's ng heart na yan. Salamat po sa pa-heart. Tasha Mix Channel. Guys, padikit short balik. Salamat from AK Kitchen. Ayan. Madam Lelitsky pala vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Carlo de Alca vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Munin. Nagbaba ng bahay. Ayan, pala vlog si Madam Tasha. Nag-i-illusion mga lalas, madaming tao dyan. 5 lang barter mga lalab, sino may gusto. Yan, kitchen, itikit mo na sa akin yung 5. Nagkadikitan na ba tayo dati? Ayan, Mr. Gumuhit ka na. Nag 2.57 ka na. Mr. Ikalsa ang gamot, ikalsa ang gamot, ikalsa ang gamot, ikalsa ang gamot, Ang kamot. Nagluto ng pang-upload at saka nag-edit. Ayan, napakasipag naman eh. Madam Lelitsky. Yan pala naman ako kay Tasha Mix Channel mga lalabs. Bongswell, nandyan ka pa? Punta muna tayo kay Bongswell, madam. Mamaya papin kita, madam. DTS Orkes, Migalab shoutout. Hi Irensky. Migalab shoutout DTS Orkes. How are you? Yan, 16 million in the house. Migalab shoutout. Carlo de Alca Vlogs. Ayan, Dan po from Manay Bicol. Happy Valentine's Day. Tusok lang guys. Ayan. From Karapatan. 18 million in the house. Migalab shoutout. Ayan. Namatay na naman yung mobile ko. Ayan, Lailos Kidan from Muning. Thanks a lot, amigo, for passing by. Ayan. You're welcome. Ayan. Yan, 17 million in the house. Migalab shout out. Ikikitchen pa balikan si Bongsword. Dan sa'yo. 17 million in the house. Migalab shout out. DTS Orkes fine. Ayan. Thank you so much. Give me thumbs up. DTS Orkes. Yung Carlo de Alca nagawa ng kanyang bahay mga lalangs. Palablab naman ako.
14 million in down single shout out. Tasha channel dan sa'yo from AK Kitchen Vlogs. Guys, padikit balik salamat from AK Kitchen. Thank you AK Kitchen Vlogs from Tasha Mix Channel. Punta muna tayo kay ano. Kasi excuse lang po from Casper TV. Sige lang Casper, thank you so much lalabs. God bless you. Sige lang Casper lalabs. Love sa nakapin mga lalabs. Thanks Alat Islandsky and friends for your hospitality. Ayan. Bongs World TV at iba pa dan sa'yo po. Ayan, from AK Kitchen. Bongs World, pabalikan na lang si ano, AK Kitchen. I connected to the link from Kylie. Ayan, how are you Kylie? Thanks sa pin Miss Bulong. Ayan, from Bongs World. Bongs World, pabalikan mo si ano, si Kylie dan sa'yo. DJ John Ray. Natapos na yung music natin. Napagod na yung music. Guys, padikit sure balik from AK Kitchen Vlogs. Ayan, 15 million in the house. May shout out. Kaydan na po from Thanks Bongs for World. watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Madam, ano, Lailitsky, nasa na yung bahay mo? $13 million in the house, biglang shout out. Hi everyone from Lady Peace Passion. Ayan. Bongs World dan sa'yo kanina pa. Ayan, from AK Kitchen. Sarap naman ng iyong ano, sausage, longganisa. Imay muning pulpak from Carlo. Manay Cool OTW from Tasha Mix Channel. Pingin kita Madam Tasha, sunod kay Madam ano, Lailitsky. Nakapindan na yan. Madam dan na sa'yo si AK Kitchen. Madam Lailitsky. Guys, padikit si AK Kitchen. Salamat sa sukli Carlo from Muning.
Yes, they do. And then may rin dance me love shout out. Ahi Aki ano? Ahi AK ayan. From Lady Peace. Muning salamat sukli later on from Lailutsky Canadian. Ayan. Carlo Di Alca, Lailutsky Canadian Widan. Ayan. Manay Bicol 5 minutes what's sa'yo dan from Tasha Mix Channel. Yan madam ano, Lailutsky, nasa bahay mo po ako. Bongs World OTW. Lang po at inumula ako ng tubig po. Inumula ako ng tubig. Yan madam love Johnny, nasa bahay mo pa ako. Ano to, leftover turkey soup. Sarap. Yan Bongs World ang ba ng kanyang bahay, si Bongs World. Ayan, Carlo Di Alca Vlogs Amas, back to you later. Host tell me then to return to me. Ayan. Ayan mga lalas, pabalikan na lang po yung mga nakikita ni Lady Peace Passion. Ayan. Sigipin kita mamaya Lady pagkatapos kay Tasha para mabalikan kanila. Lady just wait, okay? Sino si Android? Ako yun madam. Ako yun madam, ano yung Lailutsky? Aibong from Lady Peace. Ayan. Ayan, Lady Peace ng ba ng kanyang bahay. Tasha OTW from Junaski.
Okay, thanks. Ayan, from Madam Leletsky. Ba't naghang ay? Naghang na. Tiada titik mo ako Junanski ayan from Tasha Mix Channel. Tagal mag-open oy. Carlo de Alcayan full pack from Bones World. Hello, Migalab, shout out. Korean, my friend, how are you? Yan, you have no jacket. Korean. Korean with green. Hello, hello. Lady, peace, nandyan pa ba? Lady, peace. Tingnan natin siya. Carlo, ikaw ang sunod ha. Carlo di Alca. Thank you so much. Korean, my friend, I don't know your name. TV, ayan. Korean TV. Guys, return to me from Lady Peace Passion. Ayan. Yan, padikit sa nakapimpo. Third million in the house. Ang galang shout out.
AK return to, ayan. Ayaw mo open. April Eve nagalag shout out. In may jacket ka na po. April Eve. Dancing inupuno hair pa. Jacket po, ayan. Lady please, ayan. Passion dan from Manay Bicol. Lady please connect to Manay Bicol. And Korean my friend. Madam Tasha, ayan, nakasupport. Madam Lailet's kinuha ng kanyang bahay. Ayaw ko talaga ma-open yung main ko, Madam Lailet's, kaya hindi ako nagbakas ng main sa'yo. Hindi ko siya ma-open. Dito sa mobile ko, sa kung nakusang namamatay, may tupak kata to eh. Yes, Korean my friend. Pa-support po sa Premier 8 AM. Ayan. From April. Ed Dancel. Tamsakan natin yan. Mr. Mlailotsky ka na dyan way Jordan Polpak. Ayan, lady, I will give you 2 banana. Lady please, you have big mansion. Ano sabi mo? Hindi ako nagdikit madam sa mail yung comment ko. Sa mail hindi ko nadikit kasi hindi ko mabuksan yung isa kong mobile. Yung lang po ng bakasyon ang balik. Ayan, from April. Kakainis tong mobile na to. Ayaw ma-open, oy. Ayaw ma-open. Nagahang. Manay dan na don't forget, ayan. From Bong's World. Manay Bicol, pabalikan po si Bong's World. Sino may premiere si April, ayan. Tamsakan natin. Iwan po kayo ng bakasyon, babalikan ko kayong lahat. Ayan. Mr. Stream Thanks, balikan later on. Ayan. From Madam Lailotsky. Totoy Bibo, ayan. Gina Loreto Dan 797 mo ako from Tasha Mix Channel.
Ayan, Tutoy Bibo, paano daw paano hindi malagasan sa WH? Ayan. Pakikalimbang si Tutoy Bibo. Gina Loreto, pasokli na lang si Madam Tasha Mix Channel. Thank you. Ayan, Tutoy Bibo, dikit na po. 1 hour ago may bakas po. Ayan. From Manay Bicol. Tutoy Bibo, pabalikan na lang po si Manay Bicol. Landaw po sa'yo kanina. 1 hour ago. Thank you, Madam, sa pag-pin. Ayan, wala nga naman lalabs. SSCTV, ayan, may love shout out. Ina Di Loreto nagbaba ng kanyang bahay. DJ John Ray Remix. Natakha na talaga ako. Natakha na talaga ako. Tasha Mix Channel, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalabs. Kalablab sa nakapit sa kanyang premiere, mga lalabs. Salamat. Hindi ko mabuksan yung main ko sa mobile. Nakakainis.
bagong pasok po, magbakas lang po kay Bicola ng Oragon. Para po mabalikan ko po kayo mamaya. Ay, ayaw mabuksan talaga eh. Nanggigigil na ako. Madam Lelets, ginagawa ng kanyang bahay. Gina Dilo, rito po tayo kay Gina. Tiriring. Bigyan kita ng dalawa, Gina. DJ John Ray Remix. Ayan, Margaret Marquez, may love shout out. Ayan yung aking mga member, mga last binababa ni Nightboot. Palablab naman ako, thank you so much. Ayan, Margaret Marquez nagawa ng kanyang bahay. Salamat po sa mag-thumbs up doon kita at nagbakas. So, tinabuhin ako sa inyo. What's poppin'? Mix DJs. Natak-an na talaga ako. Reggie Flores Remix. Ayan, Madam Tasha nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Gina, dala ko sa'yo ng dalawa. This is RBF Mini Sound. New Hope, may love shout out. Hello, host, good morning. Ayan. Good morning, Lalams, New Hope.
grade 8 ka na ano, Gina? Mag-grade 8 ka na. Tasha Mix Channel. Samurai. Ayan, Madam Lalotsky nagbawa ng kanyang bahay. JRR. Yung mga lalabs, ano mo lang tayo ha. 20 minutes na lang. Hanggang 4 AM lang ako. Hanggang 8 lang ako mga lalabs. Kasi ako'y may pasok. Benji Flores Remix. Ayan, Gina. Ano ka ng grade 8? Binigyan kita ng 5. Ayan, happy Valentine's naman po sa'yo, Manay Bicol. Thank you so much. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, Chari B1, big love shoutout ng baba ng kanyang bahay. Sonic Wave Disco Mobile. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, James GPGP Tamsak, thank you so much sa patamsak mo dyan. James GPGP, big love shoutout. Ayan. Thank you so much. Ayan, Madam Lalotsky, nagbawa ng kanyang bahay. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, Gina, grade 8 ka na. Mayaw, sumayaw.
Kitchen, nandiyan ka pa? Wala nata si Kitchen. Malis na. In my lane of the night. Sing with the beat with DJ Zamora Remix. Kaya'y sumayaw. Katawan na igalaw. Kaya'y sumayaw. Katawan na igalaw. Masbate. Kaya'y sumayaw. Katawan na igalaw. Wala igalaw. Kaya'y sumayaw. Katawan na igalaw. Masbate. It's club. Masbate. It's club. Masbate. It's club. Yan, 7 million in the house. Thank you so much. Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Love is a burning fire. And the flames grow higher, babe. Don't let it steal your heart. Girl, this game can't last forever. Why? We cannot live together. Try. Don't let him take your love from me. You're not good, she sees right through you. I'm in love, set her free. Oh, she's only looking to me. Only love breaks our heart, rather really. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Oh, she's only looking to me. Minutes na lang tayo mga lalaws. Okay, mag-out na. Kasi ako'y may pasok. Madam Lailot, 15 minutes na lang po ako. DJ Rams, Idol. Then it goes a little something like this. Cause this boy wants to get us. Loves more than he And Madam Tasha, salamat po sa iyong pagbisita. Ayan. does he go on pretending that his love is never ending, babe. Don't let him steal your love from me. Lanao del Norte, Mix Club. Welcome, ayan. Mag-out na po ako mamaya-maya. Kasi ako may pasok. Minsan, madam, pag late na ako nag-out, pag naka-duty ko, grabe ang antok ko. Dan sa nagka-pin, ayan. Sige, Margaret, baba mo yung bahay mo. DJ Rams, Idol. Wow, sarap.
Bigas mix dan pasukli na lang from Tasha Mix Channel. Ayan. Ayan Margaret, pabalikan na lang si Madam Tasha. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. Tamsak nating dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, Madam Lailutsky, lumama ng kanyang bahay. Our street, many sound system. Ayan, 8 million in the house. Magandang shout out. Manibigol lang sa Bicol ka ba? Nasa Pinas ka? Or nasa Hong Kong ka pa? Yo, give me something to dance to. Here we go again. Ayan ako. Ayan mga lalabs, 10 minutes na lang po ako. Nagbakasyon po ako dito pa Pinas. Ayan. Wow, sana all. Nakabakasyon. Salamat Manay Bicol from Margaret. Ayan, Lailisi ka nandiyan ang baba po ng kanyang bahay. Diyan yung dulo rito, ano ka na lalabs? Nag-grade 8 ka na, di ba? DJ Arjun on the mix. Ang saksi si Hoss. Ayan, nag shoutout po. Madam Mary JB Vlogs. Paot na kaya ako, madam. Here we go again. 9 minutes na lang. Nakabang pala. Malapit na rin na yun. February pa lang eh. Malapit naman na mag-March. Okay lang yan. Enjoy ka lang dyan mga sa Pinas. Madam Mary JB, maraming salamat po. Ayan. DJ Arjun on the mix. Ayan, Gina D. Loreto nagbuba ng kanyang bahay. 11 million Windows. Maraming salamat po sa inyong lahat. Here we go again. Madam Lailutsky, ayan ang baba ng kanyang bahay. Madam. DJ Arjun on the mix. Princess Host, ingat din po kayo dyan. Saan ka po pala na nasa UAE po? United Arab Emirates. Ayan, 3:53 na po dito ng madaling araw. Mga 4 o'clock ako yung mag-out na. Alas 8 sa This is the mix Pilipinas. of Carles Mix Club DJs. Hey Lane, may love shout out. Party music. How are you, lalabs? Basta Team Destruction. Party music di Jackie. This is the mix of DJ Romar, the best.
Dan sa nakapinhost from Mary GB, ayan. Sige po, Madam Algood, how are you, princess? Don't fight to me now, party music ha, maybe you will fight again. 2005, nandito ka pala. Didikit lang ako. Doon na ako mababahay. Go channel na lang Sisi Host. Ayan, sige po. Kasi main channel mo naman yan eh. Sige, mag-go to channel na lang kayo mga lalabs. Powered by Kailas Mix Club DJs. Party music. Happy Valentine's Day. Where is my gift? Where's my chocolate? Only joke, party music. DJ Romar, the best. Pati W po, Miss Mary JB, ayan. How is your Valentine's party music? This is the mix of Kailas You want Mix Club chocolate? I'm chocolate. This is Team You're chocolate, Destruction. ha? Basta Team Destruction. You are sweet because you are chocolate. This is the mix of DJ Danjina, 801 ako sa bahay mo, eh. Ayan, Gina, padikitan mo yan si Mary Gina. Maraming ayuda dyan, lalabs. Kalimbang mo yan. Yan si Madam Tasha also. Kalimbang mo din yan, lalabs. This is Team Gina, kalimbangan mo yung dalawa. Kailas Mix Club DJs. Yan, thank you so much, party music. You give me your heart. This is the mix of DJ Romar, the best. Ito'y Bibo, yan. Gina Dikit from Party Music. Pabalikan si Party Music, mga lalabs. In Madam Lailits, ginagawa ng kanyang bahay. Kamot, kamot, kamot. In Madam Lailits, ginagawa ito to'y Bibo. Ngayon dan return kalimbang from Party Music. Tita, tita. Party Music. Padikit po from Swan. Ayun, mag-out na ako, lalabs Swan. Kailangan ko nang matulog at ako'y may pasok. Pati W Totoy Bibo from Mary JB. Ayan, party music niya, Kidan, Sukli. Ayan. Madam Lailitsky nagbaba po ng kanyang bahay. Party music dan na po si Gina sa'yo. Mintumin ako magdikit guys, huwag kayo bababahay, iwas lagas, promise. Go channel lang kayo eh. Gina De Loreto eh. Kaya pala kanina, Madam Mary JB na nalis di ako kanina. Ginamit ko yung main channel ko. Nagbababa ako ng bahay, kinain ni Lolo yung 40.
ganun pala yun. Go to channel na lang ngayon. Dapat main yung gamit na yan. Pag ninja yung gamit, yung bababa talaga ng bahay. Ayan. Ayan, mag-out na po ako. 1 minute na lang. Swan, nagbakas ka ba kay Bicol ng Oragon? Di pa kita nabalikan. Ayun, magbakas ka dyan, Lalaws. Mamaya titingnan ko yung mga nagbakas para masuklian ko. Still na wala pa akong lagas. Wow, sana all. Nilagas nulo yung 40 kanina kasi nangista ako eh. Binababa ko yung main channel ko kasi binababa ko yung link ko. Ako main ang gamit mo, go to channel ginagawa ko, pero kapag gusto mo ng views, baba ako ng videos. Ayan Bonchito channel, host mga nag-shout out. GR Samudio, ayan. Macarlo TV. Out na pa ako mga lalaws. Mag-out na ako, may pasok ako mamaya. Ayan mga lalas, mag-out na po ako. Ang pasok ko mga anong oras na dito? Alas 4 na dito ng madaling araw. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang pasok ko po ay 11 AM. Ilang oras na lang yung tulog ko? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan 5 hours. Kailangan gumising ng umaga kasi nagbabas ako eh. 2 sakay. Nagbabas lang ako mga lalabs. Wala tayong car. Ginadan from Party Music. Bye bye Party Music. Isigit na yun. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Party Music, Madam Lailotsky, Madam Yara GB, ayan. Madam Lailotsky, Bronquito, everyone, JR Samudio, Mac Allard, Swan, thank you so much everyone. God bless us all. See you tomorrow, 5 AM Pinas time. Bye bye.